Bambol. Okay lang si Bambol mag-dito kahit ako lang. Yung bako. Yun, so what's up mga kulit? So, bali, may pupuntahan ako ngayon sa binabisita sa barkada ko. So, guys, abang na lang kayo kung anong gagawin ko dun. So, what's up mga kulit? So, bali talagang pinunta ko lang dito mag-washing ng motor ko. Take
ka ba? Wala na. It's a prank. Charan! Yan guys. So, pasensya na sa nag-antay talaga kung anong gagawin ko. So, magwawashi lang talaga ako guys ng motor. Mamaya makikita nyo guys. So yun guys, babalawan ko na si Bumble. Okay lang na si Bumble magligo kahit ako wala. So, what's up ulit mga kakulit? So, bale, andito ko sa pier ng Binavista. So, dito ko ipapakita ko sa inyo yung alaga ko guys, si Bumble. Kung anong klase po kapag nawawashingan siya guys. So, andito ako sa pier. Yung gustong pumunta guys, dito sa pier. Open to, wala naman tong bayad. Punta lang kayo dito guys. So, kasama ko pala dito si Padanger Pre. Yan guys, so mamaya papakita ko muna sa inyo si Bumble, yung motor ko. So, andito lang magtatapos yung kakulitan natin. So, yan yung alaga ko guys. So, shoutout guys sa may mga alaga dyan na
palagi nilang linilinisan yung motor. Tsaka shoutout sa si family ko. Kay Shabay Motovlog, kay Angkas Bicol, at kay Motocolet. Yan guys, sasabay ko na lang siya sa description para makita nyo. Yan, salamat.